Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. As promised, nakituloy tayo sa ating weather update. At ngayon, punta tayo sa La Nina Watch. At ito po ay para sa ngayong araw na ito ng Agosto 14, 2024. Ito po ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation, isa sa mga pinakamagandang educational institution dito po sa Naga City at buong Bicol region. Now, umpisahan natin ang latest sa La Nina. Ito po ay galing sa Columbia Climate School, International Research Institute for Climate and Society, in partnership with the Climate Prediction Center ng NOAA, ng United States of America. At ito po yung latest update nila as of August 8. Kasalukuyan, nasa La Nina Watch pa rin tayo. At makikita ninyo dito. Mukhang nasa La Nina Watch pa. At sa ngayon, nasa neutral conditions pa rin tayo. So, unti-unti pumapasok po ang epekto ng La Nina, lalo na po sa darating pong Oktubre, Nobyembre hanggang sa susunod na taon. At inaasahan po natin na between September o next month hanggang November ay tataas po siya ng 66% chance na magkakaroon tayo ng either slight o moderate La Nina, but as of now, nakapoint lahat dun sa mahinang La Nina. At magpe-persist po ito sa ating lugar hanggang November to January. At aakyat po ng 74% ang chance niyan. So, medyo mataas. At mukhang magkakaroon tayo ng slightly above average rainfall sa ating kapuluan. So, ito po yung latest na yon sa sea surface temperature anomalies. Tinututukan po natin itong area po ng Central Pacific hanggang sa may Eastern Pacific area. Kasi itong area na ito, kapag nagkulay asul, ibig sabihin po niyan, ay magkakaroon po tayo ng La Nina kasi lumalamig po ang karagatan dito. And dito naman po sa may area po ng Western Pacific, kasama po ang Pilipinas, yan po ang Pilipinas, ay nasa medyo pulang kulay yan. So, ibig sabihin, mas mataas o mas mainit o nag-start na pong uminit ang karagatan natin dito. So, a sign na papunta tayo sa tinatawag nating La Nina phenomenon. So, ito yung latest natin sa model predictions ng La Nina as of July 2024. At pinapakita dito na sa mga oras na ito, nandito na tayo sa August. Okay? So, nasa neutral pa rin tayo. Okay? Kasi ito neutral, 0. And then, mukhang papasok po tayo sa less than 1 degree centigrade yung temperatura sa Central Pacific at Eastern Pacific area. At mukhang magkakaroon tayo ng tinatawag nating slight o weak La Nina. Kasi pag umabot po yan dito sa area na ito o dito, moderate or strong La Nina po yan. But ito ang pinapakita ng forecast. So, antabayan natin yan sa mga susunod na buwan. Pagdating naman po sa ulan sa ating bansa, sa Pilipinas, na yung Agosto, meron pa rin tayong epekto ng El Nino na feel natin na konti pa rin yung ulan. Despite nung last week of July, nagkaroon tayong bagyong Karina at enhancement ng habagat. Subalit, nagkaroon po tayo ng monsoon break na yon. Halos nung first week of August, medyo may mga ulan-ulan pa rin. But sa ngayon, na-feel natin talagang akala natin bumalik tayo sa buwan ng Mayo o Hunyo. Ganun po yan kasi nagkakaroon po tayo ng tinatawag na Madden-Julian Oscillation sa dry phase. But ang medyo nakakuha dahil pagpatak ng September, magwe-wet phase, dadami na naman po yung ulan. Kaya sa forecast po as of, ito yung latest as of July, wala pa yung August, baka within the next few days pa. So yung probability forecast nila sa mga ulan sa area natin, as of September, ito is for September, okay? Hindi as of, but for September, ay mukhang magkakaroon po ng more than 50 to 60% above normal ang ulan sa may area po ng Mindanao at Palawan. Samantala, ang ibang bahagi ng ating bansa ay nasa 10 to 15% pa po above normal ang mga ulan. At ang Metro Manila nasa normal pa rin po.
Subalit, syempre, nagde-develop po yan. Usually, ang La Nina, mga October to February, ang pinaka-peak niyan. So, on time naman po, base sa nakikita natin sa mga computer models. Pagdating ng October, ayan na po. Mukhang aakyat po ng, pinapakita dito, aakyat ng plus 70%. Okay, ang above sa normal na ulan, ang northern at northern portion ng Central Luzon. Samantala, ang Palawan, ganun din, at Western Mindanao. While yung ibang bahagi po ng Pilipinas, kasama po ang Bicol, Visayas, Mimaropa, except for Palawan, ay more than 50% above normal po ang mga pag-ulan. Lalo na po papatak natin ng Nobyembre. Ito po yung Nobyembre, nakikita ninyo, halos 70+% above normal ang mga ulan. Okay, sa malaking bahagi po ng Luzon, except ibang areas po ng Bicol, Mimaropa, Kanluran Visayas at Kanluran Mindanao. Samantala, yung ibang areas po ng Mindanao, Visayas at Bicol region ay 50 to 60% ang above normal ang mga ulan. Okay? So, yan po ang November. At kung titingnan natin yung December, ay mukhang same pa rin. Walang pagbabago. Ang Bicol mukhang papasok na rin sa 70+% above normal ang mga pag-ulan. At halos buong bansa, except for Mindanao and Visayas, ay nasa 50 to 60 pa rin. But, sure sign po yan na papunta tayo sa mahinang La Nina. So, medyo nakaka-worry dyan yung mga bagyo, yung mga sobrang lakas ng ulan. Although, hindi naman po grabe yung mga rainfall na ito rin mag-enhance itong mga bagyong ito. Na po, ngayon, medyo kukonti. Hindi pa tayo sa letter D. Wala pa tayo sa letter D, okay? Mag-August na, first time since 1945. So, in-expect natin, kahit konti, yung mga konti na yan na pag dumating sa September, October, November, December, medyo nakakatakot din po yan sa ating kapuluan. So, mabuti maghanda tayo sa posibleng epekto ng mahinang La Nina at sa mga pagbabalik nitong mga bagyo. Kasi sa mga oras na ito, nandito pa lang po ang mga formation ng mga bagyo dito sa may area po ng Japan. Kasi ngayon, summer solstice pa po sa Northern Hemisphere. Pag nag-start na po ang fall, o yung autumn, bababa na po yan mga high pressure. Mangyayari niyan, yung mga high pressure areas ay dito na po ay mag-established. Okay? Ganyan. So, pag may nag-form po dito mga bagyo, mga low pressure o mga bagyo, siyempre, nabablock ng high pressure, so walang choice kundi pumunta ng Pilipinas. Ganyan ang tracking yan. Hindi ko po kayo tinatakot kasi po, historically, ganyan po ang nangyayari pag nag-shift tayo from El Nino to La Nina, either malakas o katamtaman o mahina. So, mabuti maghahanda po tayo. Again, ito yung advice sa mga kababayan natin na pag La Nina po, ito yung epekto ng La Nina. Ano yung epekto ng La Nina sa atin? Above average po rainfall mula sa November o Nobyembre hanggang Abril. The rest, makikita na lang po ninyo dito. Tulad ng US, Southern United States, mula sa California, Texas, hanggang Florida, ay dry conditions o may drought conditions po sila between October to April sa ating kabaliktaran. Ulan naman po. Huwag lang pong marami kasi yan po nagkukos ng mga pagbaba. Sana katamtaman lamang po. At mabuti po, slight lang po o weak La Nina. Huwag na po siyang lumakas. Katulad nung 2020 to 2023, medyo yun, talagang moderate to strong La Nina. But ito, slight lang po. May mga ulan pa rin, may mga bagyo, pero hopefully, hindi po sila mag-landfall sa ating kapuluan. So, yan po, i-pray natin. So, dyan muna natin tatapusin ang ating La Nina update, ang La Nina watch. Okay, watch pa rin, hindi pa yun alert or advisory kasi by October pa yan. Mag-start ang epekto ng La Nina. So, we will keep you updated. Next month, mag-i-issue ulit tayo sa susunod na updates sometime 1st or 2nd week of September. Again, ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.